Kalasian, isang katutubong salita na ang ibig sabihin ay lugar na madalas makita ang mga kidlat. Lugar de rayos naman kung isasalin sa Espanyol. Ito ang mga itinawag noon sa pangalawa sa pinakamatandang bayang itinatag ng mga Espanyol noong 15th century sa lalawigan ng Pangasinan. Bayang parte ng Encomienda of Labayan ng mga Kastila. Bayang isa sa may naging malaking parte sa pagpapakalat ng relihiyong Katoliko dito sa Pangasinan. Ngayon, samahan niyo ako, your Chinita Wonder, Mikay, para tuklasin ang kasaysayan at mga may pagmamalaki ng bayan ng Calasiao dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Madali lamang marating ang bayan ng Calasiao. May mga bus na available mula sa Cubao papuntang Dagupan na madadaanan ang bayan. Ang bus fare ay nasa 350 to 450 pesos and in 4 to 5 hours mararating mo na ang Calasiao. Kapag may sarili namang sasakyan, ang pinakamabilis na travel time ay nasa 3 oras. Kailangan lang tahakin ang NLEX patungong T-Plex at mag-exit sa Urdaneta at dumiretso na ng Calasiao. Taong 2021, ang St. Peter and Paul Parish ay tinaguri ang National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines at ng National Commission for Culture and Arts. Ito din ay ang panglimang simbahan na ipinahayag na National Cultural Treasure. Ang Calasiao Church ay na-build by 17th to 18th centuries po. Ito ay dahan-dahan na ginawa at ito ay ginawa ng mga Dominicano. Pero it was founded by 1588. Nung dumating po kasi yung earthquake, napakalaking earthquake, July 16, 1990. So talagang nasira po ang belfry natin. Marami pong nasira dito pero yan po ay nireconstruct ulit at ibinalik sa orihinal. Ang simbahang ito ay may total land area na 2,207.5 square meters at may seating capacity na 1,500. Humigit kumulang 30,000 namang mga deboto ang pumupunta dito tuwing Semana Santa. Dito makikita natin ang naka-preserve na bell tower po namin. At ang height niyan po ay 30 meters high. Napakataas po, napakaganda. Merong movie before na mga kwento ni Lola Basyang and diyan po nag-shoot. According to National Historical Commission na ang mga imahe sa loob ng Retablo Mayor ay orihinal at yung mga nakikita nyo na gold plate sa loob ng Retablo Mayor ay orihinal din. May mga original parts pa ring remaining dito sa ating Calasiao Church. Yan po ay ang fasad, ang Retablo de Mayor. May mga crucifix pa rin na original na nandyan sa loob. At mga iba't ibang objects po na original pa rin. Siguro ang pinaka diyan makikita natin na pagkakaiba ng St. Peter and Paul Parish Calasiao sa mga ibang churches dito sa Pangasinan is that isa ito sa mga pinaka matandang simbahan sa Pangasinan.
This church was established 1588. Well, maganda yon kasi isa ito sa mga kayamanan na may tuturing natin ng Kalasyaw. Kaya ginagawa namin yung makakaya namin para i-preserve talaga itong church na ito. Napakalaki yung tulong ng simbahan sa mga taga-Pangasinan kasi palaging pinupunta nito ng mga tao. Hindi lang actually yung mga taga-Pangasinan kundi mga karatig na lalawigan. Oo, noon nagkasakit ako, noong humingi ako ng tulong kay Papa Jesus na tanggal yung sakit ko. Hinihingi ko sa kanila na humaba pa ang buhay ko. Nainihiling lang kami sa kanya para gumaling na siya. And with that, may pagmamalaki namin na talagang nakakatulong sa pananampalataya at devotion ang simbahan ng Kalasyaw. Natutulungan sila na maging malapit sa Panginoon. Ang St. Peter and Paul Parish ay matatagpuan sa tapat lamang ng public plaza. Hindi mo ito malalampasan dahil sa napakagandang Baroque-style architecture. Kaya naman maliban sa pag-attend ng misa, ang mga bisita ay nagpapapicture din dito. Isa pa sa kilalang atraksyon dito sa bayan ng Kalasyaw ay itong Senior Divino Tesoro Shrine. Ang imahe ni Senior Divino Tesoro ay nagpapatibay ng pagiging religious tourism destination ng bayan. Bukas ang dambana ni Senior Divino Tesoro mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Huwag mangamba kung nais bumisita dahil bukas ito sa publiko araw-araw. Ito pong image ng Jesus Christ is pagmamayari po ng isang widower from a resident of Barangay Lasip. And ang pangalan po niya is Don Francisco Paramio. Isa po siyang widower and ang only companion niya is si Senior Divino Tesoro. Napansin ng mga mamamayan doon sa mismong barangay na merong kakaibang, kumbaga miraculous event or scenario na nangyari during ng mga bagyo, which is yung image po is wala mo siyang mark ng any water since nagkaroon ng dagsa-dagsang bagyo, ulan ng dumaan sa Kalasyaw. Mula noon, napansin niya ng mga ibang tao doon at dumating sa mismong bayan o sa mismong town proper ng Kalasyaw. Madalas po kasi ng mga pumupunta ng St. Peter and Paul is right after ng Mass, dadiretso po sila dito sa Senior. So yun yung parang nakita naming isang factor kung bakit Friday mas lalong nadadagsa yung shrine. Meron din po kaming sineselebrate Kalasyaw Town Fiesta na well-known po during first week of May. We conduct yung pong 9th Novena in honor po ng ating Senior Divino Tesoro image. Mini-maintain pa rin po ng mismong association ng Senior Tesoro Foundation. We look forward yung mga future plans sa mga ceiling, proper ventilation, yun po. Sama-sama po naming asikasuhin with LGU and with the association po. Nagyaya itong kapatid ko dahil may karamdaman. Gusto rin namin humingi ng pagbabago kay Lord. Kahilingan ko yung pagpagagaling ng mga sakit ng ate ko. Pero yung mga kahilingan ko talaga natutupad. Nananalangin ka para sa malakas palagi yung katawan mo, ingatan ka ng Panginoon yung mga pamilya mo, yung inoperahan yung anak ko. Tapos nasa mabuting kalagayan ng opera, hindi nila pinabayaan. Kaya pabalik-balik ako dito habang mamamalingki ako, dumadaan ako talaga sa kanila. Nakakabit ang Senior Divino Tesoro Shrine sa munisipyo ng Kalasyaw na nangangahulugang nasa pangangalaga ng bayan ang dambana. Sa
Sa pananampalataya, may tamang ilaw para sa mga nais maniwala at magtiwala. At hindi may kakailang, ang mga Kalasyawenyos at iba pang mga deboto ay pinagpapala dahil sa tibay at tatag ng kanilang pananampalataya. Atin pang kilalanin ang bayan ng Kalasyaw sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on. Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Kalilat Pangasinan. Ang tawag po sa bayan ng Kalasyaw dati ay Kalasian, or root word po niya is lasi, means lighting. Usually po dito sa lugar po namin, marami pong mga nipahat, mga puno na nagsisitaasan, and according din sa mga research, dito po ay majority nangyayari yung mga natural phenomenon, lalo-lalo na yung lightning. So mula nung dumating na po dito ang mga Spaniards, doon na po nila dinagdag yung word na lugar, de Rayos, which is translate of Spanish word from Kalasyan or Kalasian. Over the years po, from the word Kalasyan, it became Kalasyaw. Mula nung nasakop po tayo ng mga Espanyol, ang Kalasyaw po is napakasimpleng bayan lang po. Majority is puno-puno siya ng grass field, wala pa masyadong mga infrastructure. Pero as of today, ayan, pinagmamalaki na rin po ang bayan ng Kalasyaw dahil marami na po tayong commercialized building, restaurant, including yung mga recreational facilities. Ayan, yun po usually yung mga meron po tayo dito sa Kalasyaw. At yun din po yung isang pinupuntahan ng mas marami pang mga investors and syempre mga turista para bisitahin ang bayan ng Kalasyaw. And we are also hoping na in the near future, magiging city na ang bayan ng Kalasyaw. Ang Kalasyaw ay nasa gitna ng Pangasinan mismo. So number 1 siya sa mga tourists. Isa rin po sa inanuhan na tourist spot din na kasama dahil ito po ay pinagmamalaki ang Kalasyaw Puto. Pag sinabing Kalasyaw, ang unang tumatatak sa isip ng mga turista, Puto. Alam niyo po, kung saan man tayo pumunta,
taga saan ka, Kalasyaw, ang maiisip nila agad, puto. So yan po ang puto, ang tinatawag na golden ano po namin, kakanin. Yan po ang pinagmamalaki ng Kalasyaw. At syempre, proud din po kami dahil panahunan pa ito ng Espanyol, one of the oldest towns here in the Pangasinan. Syempre, kitang-kita nyo po, andyan po ang Saints Peter and Paul na kinikilala din po sa buong Philippines dahil ito nga po ay treasure po namin. Marami na pong dumaang lindol, pagsabog, mga baha, pero nandyan pa na may maintain ang ating simbahan. Napapansin nyo, nasa gitna ang simbahan, napapractice pa rin yung simbahan, napaligiran ng school, munisipyo, at iba't iba pang mga establishment. Ayun po, ang kakaiba dahil kung mga tourist, mga gusto rin ng mga tourist, mga historical, number 1 din po ang Kalasyaw, na pinagmamalaki po yan. So dito po sa Kalasyaw, meron tayong main tagline. Yan po ang aligwas, arangkada, Jad Kalasyaw. And dyan po, pinapakita ang pagkakaisa. Hindi lang po pagkakaisa ng mga tao, nakikita natin ang pagkakaisa ng mga public servants po natin. Dahil dyan sa pagkakaisa ng public servants natin, dinudumog tayo ng mga iba't ibang establishments. Nakikita nyo ang paglago ng ating ekonomiya dito po. Dahil dyan, pupasok ang mga turista, mas nakikilala pa ang Kalasyaw. At dyan po, papasok ang mga puto vendors po natin na pinakaunang pangkabuhayan ng ating mga mamamayan, ang putuhan. Makikita nyo, pagdaan nyo, dyan na po papasok ang tagline ng tourism dito sa Kalasyaw. Galila, Jad Kalasyaw. Makikita nyo, pagdaan nyo pa lang dyan, makikita nyo na mga kamay nila, isa-isa, pipili na lang kayo dyan. Kaya dyan po, nagbunga ang Jad Kalasyaw. Alam niyo po, ang blacksmithing dito po sa Kalasyaw ay kakaiba dahil ang history po niyan nagsimula pa sa mga ancestors. Isa po sa kinoconsider na one of the oldest na blacksmithing po dito po sa Kalasyaw. Tinutulungan po natin sila na ma-expand pa ang kanilang produkto at kapalit po dyan, mas nakikilala pa ang bayan ng Kalasyaw. Dahil kung tatanungin mo saan nanggaling ang mga kakaibang bolo o anumang kagamitan, sasabi niyo po, dito po yan sa bayan ng Kalasyaw. Isa sa mga plano ng bayan ang mas pagtulong pa sa industriya ng paggawa ng mga high carbon steel swords na ginagamit sa pagluluto, gardening at iba pa. Andito nga tayo ngayon sa isang pagawaan dito sa Sitio Pandayan sa Barangay Gabon. Mula sa ilang piraso ng metal na hinati, isinalang sa apoy, pinitpit at grinine, magiging ganito na ang itsura. At ilan sa mga gumagawa nito ay si Kuya Francis. Mga 13 years old ako nag-umpisa ng magtrabaho ng blacksmith. Nung una ganun din ako, nasa motor din. Nandun din. Tapos, pag natumagal na, natuto ako dito. Mga 10 taon na akong nagtitipid ng itak. Masaya kasi nagagamit nila yung ginagawa namin yung itak. Nakakarating pa sa ibang lugar. Ang hawakan ng mga ginagawang itak dito ay galing sa dulo ng sungay ng Kalabaw. Sa ngayon, mahigit ng 10 yung pandayan dito na nagpapabrika. Kilala na ang Kalasyaw sa paggawa ng itak. Halos buong Pilipinas kilala itong Kalasyaw. Ito ang pinagmamalaki namin. Kasi dito kami namumuhay. Yung presyo namin iba-iba kasi may malapad din yung kanya. 300 ganun, 350 hanggang 400. Yung maliit, mga 200 ganun. Nakakarating na sa Mindanao, Bisaya, halos dito sa Luzon. Kung minsan pa may nagpapagawa, dadalhin nila sa Amerika. Kung nais makabili ng mga gawa dito ay may mga binebenta sa public market.
Maaari ding dumiretso sa Sitio Pandayan na nasa 5 minuto lamang ang layo mula sa sentro ng bayan. Ang ilan sa mga gawa naman dito ay inaangkat sa iba't ibang bayan ng Pangasinan at mga karatig lalawigan. Katulad ng init sa paggawa ng mga itak dito sa Sitio Pandayan, ay siyang init din sa pagluto ng isang produktong unting-unti nang nakikilala dito sa Calasiao, ang tinapa. Nandito na nga tayo sa Barangay Talibao, which is less than 3 minutes mula sa sentro ng bayan. Bibisitahin natin ang isa sa 5 tinapa factory na nandito sa barangay. Natatakam na nga ako na aamoy ko na ang tinapa, kaya tara, samahan niyo ako. So, nakikilala po ang paggawa ng tinapa dito sa Calasiao by, again, yung exporting po ng mga products sa iba't ibang lugar, which is makikilala po nila na meron din pong paggawaan ng tinapa dito sa mismong bayan ng Calasiao. Ito pong paggawa ng tinapa ay kinoconsider nila as income generating para sa kanilang mga pamilya. According po sa mga survey or hearsay ng mga ibang tao, is talagang meron ng gumagawa ng tinapa dito sa mismong Calasiao. And with that, sir, na-include na rin po siya sa Tourism Development Plan na sino-showcase din na aside from puto, well-known din po ang tinapa making dito sa Calasiao. Nag-start po ako noong 2022. Yun ang kasanayan namin na kinabubuhay. Dati kasi, nung bata pa ako, ito yun na yung trabaho ko. Nung medyo nagkaedad na, may pamilya na, ito na naisipan kong kwanta, ito na kasanayan kong trabaho, try ko. Medyo successful naman. Napag-aral ko yung mga anak ko, napagtapos sila. At pati yung hirap kasi, gigising ka ng mga bandang alas 11 ng gabi, bye-bye ka na. Tapos makakauwi ka dito sa bahay mga bandang alas 2:30, ganun. Mga 3:30, mga 4, umpisa na yung trabaho hanggang ngayon. Ito ang pinakamahirap na business, sir. Kasi pupuwit ka na, may stress ka pa. Kasi sabi ng yung doktor ko, huwag ka nang gumamit ng usok, sabi nga nila. Kasi magkakuha tayo ng sakit doon. Di sinunod ko naman yung payo niya, kaya baga lang ginagamit ko. Ang habol po namin ay yung talagang fresh na isda. Kasi pag hindi natin nabutan yun, mawawalan kami, walang trabaho. Wala tayong may uwing isda. Unahan lang. Kung minsan mabinta, kung minsan matumal, ganun lang. Mabinta ang tinapa pag after New Year. Tapos yung mahal na araw, pag tagulan, yung matumal. Kasi walang gaanong lumalabas na tao nun. 3 to 5 minutes na nilalaga ang galunggong bago hanguin at pagkatapos ay ini-sprayhan ng dilaw na food coloring. Pagkatapos ay ipinapatuyo sa init ng baga for 2 minutes bago balutin. Fun fact, alam nyo ba na may babae at lalaking tinapa? Ang babae ay mas malapad pero ang lalaki ay mas bilog. Ang mas masarap at mas mabinta ay ang lalaking tinapa. Sa halagang 50 pesos, for 5 or 6 pieces, depende sa size ng isda, may pang-almusal ka na. At ang masarap na panghimagas, syempre, ang puto Calasiao. Sa pagbabalik ng ganda mo, Pangasinan, yan na ang ating matitikman. Bulok,
Maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Dalilan Pangasinan. Puto Kalasyaw, yan ang hindi nyo dapat kakalimutan tuwing bibisita kayo sa aming bayan. Dito sa harapan ng simbahan matatagpuan ang hile-hilerang mga bilihan ng Puto Kalasyaw. So yun po, no, way back 2018, nagkaroon po ng Guinness World Book of Records ang bayan ng Kalasyaw. Dahil po yan sa white gold ng Kalasyaw ang puto. Yan, nagkaroon po tayo ng largest puto mosaic kung saan makikita natin ang mosaic na may lolo at bata na ipinasa ang puto sa bata na nagsisimbolize nun na ang puto pinasa sa next generation. So ayun po, dahil po sa Guinness World Book of Record na yon, nagkaroon na po ng pangalan sa mapa ng Pilipinas, ang Kalasyaw. Siguradong may mabibilhan ka ng pampasalubong dahil ilan sa mga shops dito ay nagbubukas as early as 2 a.m. Ang ilan naman ay nagbubukas ng 7 a.m. at mangilan-ngilan na 24 hours na bukas, kaya kahit anong oras siguradong may madadatnan ka. Binabalikan po namin kasi masarap po yung puto ng Kalasyaw. Para sa pamilya po pa sa loob. Ito talaga ang binabalik-balikan dito sa bayan ng Kalasyaw. Pero kung bakit, tara, alamin natin yan. Dito sa barangay Dinalawan natin matatagpuan ang isa sa mga naunang gumagawa ng puto sa Kalasyaw. At ang sekreto kung bakit kilala ang produktong ito hindi lang sa Pangasinan kundi sa buong mundo ay malalaman natin dito. Nagtitinda kami sa pistahan, bawat bigyan ko ng puto sa mga kakilala ko, nasasarapan sila, kaya gumawa na rin kami. By order kasi pagluluto ng nanay ko noon, by order lang. Bawat bigyan ko ng puto, nasasarapan. Sabi nila, masarap yun. Sabi nila. So, sinubukan namin magtinda ng mag-asawa. Sa pistahan din, mabili. Hanggang sa inumpisa namin dito sa Kalasyaw, naubos. Kaya araw-araw nagtinda na yung misis ko para masuportahan yung pangangailangan ng mga bata kasi 3 na ang college namin noon. So, nagtitinda sila ng puto, ako yung nagluluto naman.
ingredients lang, bigas, tubig at saka asukal lang. 3 lang yan. Masaya po ako kasi ito yung binigay ng Diyos sa amin na hanap buhay para masustentuhan ang pangangailangan ng pamilya. Unang-una po, ibababad po namin yung bigas ng 1 hour and then huhugasan po siya hanggang maging clear yung water, saka po siya gigilingin. So after po natin siyang gilingin, titimplahan na po natin siya ng asukal. Yung asukal po, sukat po ng bigas, ay sukat din po ng asukal kasi para po hindi po siya madaling masira. And then after po natin siyang timplahan, ilalagay po natin siya sa banga. Yun po yung pampaalsa na tinatawag. Ihintayin po natin siya ng 3 oras bago siya umalsa. So kapag umalsa na po yung tapong, napuno na po yung sa may ibabaw po ng banga, then sasalain na po natin para matanggal po yung mga small particles pa po para hindi siya magaspang ang kalalabasan. And then after po natin siyang salain, then yun na po, ready for steam na po natin, ilalagay na po natin siya dito sa hulmahan, dun po sa tiwit. Then pagkatapos pong ilagay sa tiwit, i-steam po natin siya ng 30 to 45 minutes. Pagkatapos po natin siyang i-steam, then palalamigin po muna natin siya, saka po natin siya tatanggalin sa hulmahan. Kung mapapansin natin, ang ginagamit nila na grinder dito ay very traditional and makalumo. Nilagyan lang nila ng makina para mas mapabilis ang proseso. Kuya, pwede pong patry? Pwede pong paturo ko? Ang hirap po pala. Hindi ko po ma-shoot. 3 points! Nung una po, nahihirapan po ako i-shoot siya. Pero nung sinabi po ni Kuya na kailangan po may tubig, mas napapadali po kasi parang bumibigat po yung... Isa sa mga ginagamit na grinder dito ay nasa 40 years na at ayon sa may-ari, matinding panalangin ang inalay niya para mapasakan niya ang gilingan sa mababang presyo at hanggang sa ngayon ay nagagamit pa rin nila ito sa kanilang produksyon. Alam niyo po ba na ang tawag sa molder na ito ay tiwi? Kung bakit ito na po ang nakagisnan nila. Pero noon, ang ginagamit nila ay ang babasakin. Yun ay ang porselana. Teka lang, dyan ka lang at magsusungkit muna ako. Masam-samit! Yung mga flavors po natin, ang best seller po namin is yung, syempre, yung pong plain, yung wala pong cheese. Yun po yung kauna-unahan po namin ginawa. Plain white, tsaka yung kuchinta. And then, ito po, yung may cheese na po siya. Then, after that, yung ube. Ube, pandan, banana, mango, strawberry. Meron na rin po kaming raspberry, blueberry, may chocolate, may vanilla flavor, which is the black one. And then, meron na rin po kaming cheesy salted egg. Meron na rin po kaming ham and cheese. Meron din po kaming tinatawag na impaltoy. Yung nilalagyan po siya ng buko. Fresh from gilingan po, titimplahan lang po siya ng sugar. Then lalagyan na po siya ng buko and then steam. Then meron na rin po kaming buko pandan. May melon, may orange na rin po. So marami pa po kaming iniisip na ibang flavor. Yung Guinness World Record po, ginanap po nung 2018. Ayan po. So nanalo po ang Kalasyaw. Pinaka-biggest puto mosaic. Ayan po. Ang presyo po natin is 110 per kilo, yung plain, tsaka kuchinta. Yung mga may cheese po, tsaka ibang flavor po is 130 per kilo. Pero yung impalta, yung special po namin is nagkakahalaga po siya ng 150 pesos, which is the ham and cheese, yung mga may 2 pong flavor. Subukan nyo pong tikman ang aming produkto sapagkat kaiba po ang puto Kalasyaw. Kaya subukan ninyong pumunta dito sa aming bayan, tikman nyo ang aming puto para masiyahan kayo. Hindi kita masisisi kung bakit babalik-balikan mo ang puto Kalasyaw. Sino ba namang hindi? Panalong-panalo ang lasa nito. Masam-sami! Puto
Jakila mga liw! Kalasyaw, puto. Puto, kalasyaw. Nakaakibat man ang pangalan ng bayang ito sa isang produkto, hindi maikakailang kilala na to sa buong mundo at patuloy na makikilala dahil na rin sa Kalasyawenyos na nagkakaisa sa isang pangarap at sigaw, progreso. Parad arangkada, tan aligwas, Kalasyaw. I grew up in Kalasyaw, which is recognized as the puto capital of the Philippines, and it is undoubtedly the town's pride. Masam-sami! Aside from it is being touted as the center of best puto in the country and being famous for its miraculous shrine of Senior Divino Tesoro, hindi ko ina-expect na meron ding pagawahan ng tinapa at pagawahan ng itag. Bella's Puto Kalasyaw was my favorite of the ones we visited because of its inspirational story. The couple were able to save and build a beautiful 2-story house and bought several vehicles and invested in real estate, all thanks to Puto. But their greatest pride is having sent their 6 children to school and all have earned college degrees. Dahil sa white gold na ito, maraming mga vendors ang napag-aral ang kanilang mga anak at ito rin ang naging pangkabuhayan ng ilan sa mga Kalasyawenyos. Grabe, marami pa pala akong hindi napupuntahan sa bayan ng Kalasyaw. Marami pang mga produkto at talentadong mamamayanan dito sa aming bayan ng Kalasyaw na dapat pang makilala ang kanilang gawa. I can truly say na bilang Miss Kalasyaw Puto Festival 2023, this town really deserves to be celebrated not just by its known product but also by its people. Arangkada tan aligwas ya Kalasyaw.